Welcome back, mga kabady. Ano nga ba ang naiambag ng Hino Truck o Hino Motors Corporation noong ikalawang digmaang pandaigdig? At hindi naman lingig sa ating kalaman na ang pangalawang digmaang pandaigdig ay nagsimula noong September 1939 at nagwakas ang pangalawang digmaang pandaigdig ay noong September 1945. Ano ba ang naging parte ng Hino Motors Corporation sa naganap na digmaan? Yan ang ating sabay-sabay na alamin at pag-usapan at saan at kailan nagsimula ang kumpanyang ito. Pero bago tayo magpapatuloy, nais ko munang hingiin sa inyo ang like, comment and share and also subscribe sa video ito. Alam naman natin mga kabady na ang Hino Trucks ay nanggagaling sa bansang Japan. At alam naman natin na kapag galing bansang Japan ay subok na at maaasahan sa mahabang panahon. Ang Hino Truck ay nanggagaling sa Hino, Tokyo, Japan at nagsimula noong May 1, 1942. Noong 1942 ay ipinanganak ang pangalan na Hino. Ang Hino ay kasapi sa Diesel Motor Industry Corporation na kalaunan ay naging Isuzu. Ang Motor Industry Corporation na ito sa Tokyo, Japan ay nagsimula pa noong 1910 at noong taong 1942 ay nalikha ang Hino Heavy Industry Corporation na mula sa Diesel Motor Industry Corporation. At dito na nagsimula na nag-ambag ang Hino sa Imperial Japanese Army dahil sa kasagsagan noong ikalawang digmaan ay gumawa ang Hino ng Type 1 Hoha half truck at Type 1 Hoki Armored Personnel Carrier para sa nasabing Imperial Japanese Army. At nung pagtatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig ay tumigil na sa paggawa ang Hino Heavy Industry Corporation ng mga heavy diesel engine para sa mga marine application. Kaya tumutok na lang sila sa paggawa ng mga trailer truck, bus at diesel engine. Take note mga kabady, kinuha ng kumpanya ang pangalan nito mula sa lokasyon ng punong tanggapan nito sa lungsod ng Hino, Hinoshi. Kaya magpahanggang ngayon, Hino na talaga siya. Pero napakatibay ang mga Hino body dahil ang pinagkukunan at pinagmulan ng mga makinarya nila ay nagmula sa kilalang kumpanyang Toyota Motor Corporation o Toyota Group. At napabilang lang naman dito ang kilala ring kumpanyang Isuzu. Kaya ang Hino, Toyota at Isuzu ay magkasosyo ang tatlong ito. At abangan natin mga kabady na ang Toyota, Isuzu at Hino ay magsasama sa isang project na kung tawagin Commercial Japan Partnership Technologies Corporation sa paggawa ng fuel cell at electric light trucks. At yan ang ating pakakaabangan dahil sa nasabing project, ang Toyota ay may 80% stake venture habang ang Hino at Isuzu ay magmamay-ari ng 10% bawat isa. Ngayon, ating alamin ang kauna-unahang mga nagawa ng kumpanyang Hino, ang 1917 TG-E Hino Contessa 1300, Hino Renault 4CV at mga truck nila na sikat ngayon at lagi nating makikita sa daan, ang Hino 700 truck, Surrounded, no defenders. Whoa.
2021 Hino Frofia truck. Wow na wow! Siyempre mga kabady, hindi natin makakalimutan ang Hino 700 3241 dump truck nila. Hindi nakapagtataka na meron ding Hino na mula China dahil noong December 2007 ay nagkaroon ng ugnayan ang Hino truck sa bansang China. Nagkaroon ng joint venture sa pagitan ng Hino Motors Corporation ng Japan at GAC Hino Motors Corporation ng China. Ang headquarters nito ay sa Guangzhou, China, at ang product ng nasabing kumpanya ay mga trucks. At ito ang aking masasabi about sa mga ganitong mga korporasyon. Kahit saang bansa pa yan nanggagaling ang mga Hino products na yan, kahit gawa pa yan ng mismong China, at kahit gawa rin yan dito mismo sa Pilipinas, at kahit saan pa man yan, ang mga ginagamit nilang mga teknolohiya o makinarya ay nanggagaling mismo sa mainland ng Hino, sa Hino, Tokyo, Japan, nakilala sa romanized name na Hino Jidusha Kabushiki Gaisha. At sana'y may nakuha na naman kayong aral sa ginawa nating video ngayon. Hanggang sa muli po nating pagsasama dito lamang sa channel kung saan na kung sakaling ikaw ay naghahanap ng mga brand na sasakyan at hindi mo mahanap, malay mo, dito lang sa GADS TV mo mahanap. Good day mga kabady, God first, and goodbye. You've hit your